Malaki ang naging epekto ng pandemya sa food industry. Kahit sa Pampanga na tinaguri ang culinary capital ng Pilipinas, ramdam ang epekto nito. Kabilang sa mga labis na naapektuhan ay ang Kapampangan food historian at culinary expert na si Lilian Borromeo na mas kilala bilang Atching Lilian. Ang Kusina Matwa, restaurant na pagmamay-ari ni Atching Lilian na matatagpuan sa Mexico, Pampanga, nagsara simula ng magpandemya. Sa kanyang edad na 81, naging prioridad kasi ng pamilya ang kanyang kaligtasan laban sa banta ng COVID-19. Pero dinamdam daw niya ito at hindi naiwasan ang lungkot. Ang minsang masigla dinadagsang Kusina Matwa sa isang iglap ay nanamlay ng dahil sa pandemya. Malaki kasi pag dumarating yung mga estudyante, bus dyan, foreigners, marami, alam mo naman yun. Pero ngayon talagang wala, malungkot ang lugar namin, malungkot. Pero marami rin nagtatanong naman kung pwede na. May mga pagkakataon pa rin naman daw na nagbubukas siya pero para na lamang sa mga taong malapit sa kanya. Dahil dito, napansin daw ng kanyang mga anak na hirap ang kanilang ina na mahinto sa gawaing pinakamamahal niya, ang pagluluto. Kaya naman naisip ng kanyang mga anak na gumawa ng paraan upang muling sumigla ang kanilang ina sa pamamagitan ng paggawa ng kanyang sariling YouTube channel kung saan may pagpapatuloy niya ang kanyang pagluluto. Mga 6 months, wala. Parang gusto ko lang palaging umiiyak, nalulungkot kasi marami nga akong na-miss sa buhay. Kunti na lang ang buhay mo, tapos nawawala ka. Pero later, natanggap ko na rin. Tapos nagkano ang mga anak ko, sabi nila, kung gusto mong magluto ka everyday, magbihis ka. Tapos kinuna nila ako ng kaya ako nagkaroon ng YouTube na channel. Kusina mo, from my kitchen to yours, yun ang ginawa nila. Ang dami naman, may mga more than 2,000 na akong subscriber. Masaya raw si Atching Lilian dahil sa pamamagitan ng kanyang sariling YouTube channel na ipapasa niya ang kanyang natutunang Kapampangan dishes sa buong mundo. Napasaya ako kasi nasishare ko. Kung may mangyari sa akin, nasishare ko pa sa mga iba. Kasi naputol yung pagsishare ko ngayon, nakukontinue ko sa iba naman, makakuha nila yung mga recipes natin at yung style natin pagluluto. Bukod sa pag-share ng mga sikat na Kapampangan cuisines, ibinabahagi rin ni Atching Lilian ang kwento sa likod ng mga nagsasarapang pagkaing Kapampangan. Ang ano ko talaga sa buhay ay hindi yung itatago ko yung recipe. Kasi nung nagre-research ako diyan sa mga recipes na yan, pero nagsasabi, secret, ganun. Parang hindi ko gusto yun, nasaktan ako. Ayoko masaktan ngayon yung mga tao din kung paano ako nasaktan. So kung may recipe ka like yung pilayin, yung asadong matwa, parang ganun. Lahat, inaano ko talaga, step by step pinapakita ko. Kaya sabi ng iba, parang nasa cooking school tayo, sabi ng isang nag-comment. Iba't ibang lahi na nga raw ang nagkokomento at nagpapakita ng interes sa Kapampangan dishes. Bagay na ikinatutuwa ng culinary expert dahil ito naman daw ang kanyang mithiin, ang may preserba ang Kapampangan culture sa pamamagitan ng pagluluto. Palang araw, makakalimutan na ng bata kung ano yung kabataan ngayon, kung ano yung mga, like yung ibang salita natin, hindi na nila naintindihan. Kasi English na sila. Kaya sabi ko, kailangan alam nila kung ano, saan tayo nanggaling at kung ano ang sa ating talaga. And then, wala naman akong sa fusion, pwede namang mag-evolve ka, pwede namang tikman natin mga foreign foods, pero hindi mo gagawin yun na parang yun na lang ang buhay mo. Kailangan buhay mo rin, Filipino food, kasi Filipino tayo, Kapampangan tayo. Upang patuloy na may preserba ang lutong Kapampangan, itinatag ang kusinero at kusinerang Kapampangan with Atching Lilian Borromeo. Grupo ito ng mga Kapampangan na ang interes ay pagpreserba, pagprotekta at pagtaguyod sa authentic Kapampangan cuisine at maipasa ang tradisyon ng lutong Kapampangan sa mga susunod na henerasyon. Jennifer Salenga, CLTV News.